Sa pag-amin ni Iloy kay Ali sa kanyang tunay na ramdaman, sinabihan niya si Ali na hindi naman siya nagmamadali nito kung ano ang kanyang sagot. Gusto lamang niya naninawin sa kanya at alam naman niya na maraming nagaganap na gulo at higit sa lahat bad timing. Yumango lamang ang tugon ni Ali ang sabi ni Ali na unahin muna nila ito si Lolo Sir at kung may bakanti silang schedule, magpa-schedule lamang sila nito. Habang sa kumpanya, pinuntahan ng mga board sa si Helena Upang linawin kung totoo ba ang kumakalat na chisme sa sakit ni Hugo, isang piking kalungkutan ang ipinapakita ni Helena sa mga board. Humingi naman ng paumanhin sila nito kay Helena sa nangyari kay Hugo. Sabi ni Helena, desisyon ng kanyang pamilya na i muna ang karamdaban ni Hugo at humingi pa ito ng tawad na hindi muna siya magbigay ng detalye na tungkol sa sakit ni Hugo at sana maintindihan nila ito. Mga ilang minuto tumawag ito si Miss Jill upang ipaalam kay Miss Helena na kalabas na ito si Lolo Sir sa ospital at hindi ito pinasabi ni Ali sa kanya kung nasaan sila nito Sobrang nataka ito si Miss Helena kung nasaan na ito si Hugo Samantala sa hasyenda... Sobrang nagtatampo ito si Lolo Bart sa mga masasakit na salita ni Lolo Sir sa kanya. Ginawa lamang niya iyon dahil concern lamang siya kay Lolo Sir at baka mapapano na ito. Kung may magagawa lamang siya upang pahabain ang buhay nito, gagawin niya pero wala. Sila lamang ang meron ni Bart kasi may kanya-kanya ng pamilya ang kanyang mga anak at wala silang oras nito sa kanya. Ang dating asawa, masaya na sa bagong pamilya. At ang sabi ni Jimmy na may kaibigan naman siya ang sabi ni Lolo Bart, nasaan na mga ito? Namatay naman sila at sila na lamang naiwan sa matira at matibay tapos gagayan na lamang siya ni Lolo Hugo. Pinakalma na lamang ni Jimmy ang kaibigan na si Bart upang maibsan ng kaunting pagtatampo kay Hugo nito. Habang sa mansyon, Nagkatakutan sa panonood ang horror movies sa Tino, Chubs at Gemma at biglang tumawag ito si Ali kay Tino upang ipaalam sa kanila na malapit na sila dumating sa asyenda. Nahabili na ba ito sa caretaker na dumating sila nito? Ang sabi ni Tino, nahabilin na niya ito. Sobrang nagpapasalamat ito si Ali at sinabi niya kay Tino na baka bukas umuwi na sila ni Lolo Sir at sana hindi ito bumalik sa si Miss Jill sa ospital upang safe ang kanilang sikreto. Ang alam lamang ni Miss Jill na discharge ito si Lolo Sir dahil lumabas lamang sila nito. Ang sabi ni Tino na huwag na siyang mag-alala nito dahil makakaasa siya na itatago nila kanilang nalalaman at minamanmanan nila ito sa si Miss Jill sa lahat ng mga kinikilos nito. Gayon paman, pinuntahan nila Jimmy at Bart si Hugo nito sa sala upang ayain ang kumain. Pero ayaw ni Hugo dahil ayaw niyang sumabay sa taong hindi mapagkatiwalaan. Sabi ni Jimmy na parang bata naman ito na umaasta si Hugo. Sobrang nagagalit ito si Bart dahil napapagod na siya na puro na lamang galit ito si Hugo. Naisip ba niya na ito nagsasayang lamang siya ng oras sa kanyang galit? Titiisin na lamang ba niya ito hanggang mamatay siya kagaya ng ginawa niya sa kanyang anak na si Hannah? Biglang napatahimik lamang ito si Hugo kaya humingi agad ng tawad ito si Bart sa kanyang nasabi. Pero pinaalis siya nito ni Hugo sa asyenda na kasama si Jimmy. Habang sa kulungan, masayang pinag-usapan nila ang kanilang gagawin kapag nakalaya na sila. Kaya tinanong nila si Fred kung ano ang kanyang gagawin kapag nakalaya na siya. Ang sabi ni Fred, masaya na siya nito kapag makasama na niya ang kanyang anak at hahanapin niya ang may kasalanan sa kanyang asawa at maniningil siya nito. Gayon pa man, ito si Lolo Sir, kinakausap niya ang larawan ni Hana at sinabi niya na tama ito si Bart na wala siyang pakialam nito sa kanya noon at pinagsisihan niya ito. Ngayon, huli na ang lahat dahil malapit na siyang mamatay nito. Papalis na sana si na Jimmy at Bart sa asyenda. Biglang dumating si na Iloy at Ali. Sa paglabas ni Ali sa kotse, tinanong niya ang dalawa kung nasaan ito si Lolo Sir. At sinabi ng dalawa na sa loob ng bahay. Kaya nagmamadaling pumasok ito si alis sa loob. Habang si Eloy, tinanong niya sa Jimmy at Bart kung nandyan ba si Hana. Ang sagot ni na Jimmy at Bart na wala dito si Hana. Sabi ni Eloy kaya siya nandito dito nang dahil kay Hana. Sinabi ni Jimmy na patay na ito si Hana. At sobrang nanggulat ito si Eloy sa kanyang nalaman. Sabi ni Bart, Natutuo ang mga sinasabi ni Jimmy na patay na ito si Hana. Sabi ni Eloy na hindi pwede dahil siya lamang ang makapagsabi kung may kinalaman ito si Lolo sir. Siya lamang ang may pag-asa nito na hindi isang aksidente ang nangyari sa kanyang ina. Sa loob ng bahay ni Yakap ng mahigpit ni Lolo Sir ang larawan ni Hana. Sa pagdating ni Ali, sinabihan niya si Lolo Sir na kailangan niyang bumalik sa ospital pero sa pagtingin ni Lolo Sir kay Ali, si Hana ang kanyang nakikita nito. Habang ito si Iloy, pumasok na lamang siya sa loob ng bahay upang si Lolo Sir na lamang niya ang kanyang tanungin. Sa pagpasok ni Iloy, pinigilan muna siya ni Ali. Pero nagtakas lang ito sa mga kinikilos ni Lolo Sir na parang hindi na normal. Umatake naman ang kanyang sakit na Alzheimer's. Sobrang nagtakas lang ito kung bakit alam ni Nolo Sir ang mga steps na pagsasayaw na itinuturo ng ama ni Iloy sa kanya dahil itinuturo din ito ng ina ni Iloy sa kanyang ama. Itinuturo din ito ni Iloy kay Ali. Sa pagpagsak ng picture frame ni Hana, pinulot ito ni Iloy at may isang litrato din na hulog kaya pinulot din ito ni Ali. At sa pagkita nila Iloy at Ali, sobrang nagulat sila nito sa kanilang nakikita. Kaya nagtanong ito si Iloy kay Lolo Sir kung bakit may litrato siya sa kanyang ina nito. Biglang sumigaw ito si Lolo Sir sa pangalan na Hana at umiyak ito ng husto na niyakap niya si Ali. Malalaman kaya ni Iloy na siya pala ang apol ni Lolo Sir? At si Hana at ang kanyang ina ay iisa? Yan ang ating abangan sa susunod na kabanata. Kung bago ka pa sa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!